Yun, basta ko mga friends, scooter rider here, signing on. Ngayon naman topic natin is settings na gagamitin ko ngayon is Protune off, bali naka-auto lahat at naka 60 frame per second ako ngayon, 1080 60 frame per second, auto lahat at naka ND filter to ako. Yun lang naman ang topic natin ngayon, and tignan natin kung anong epekto. So para itong 2 ND filter to is parang sunshades lang siya o sun visor ng lens. Wala siya masyadong effect sa ano, hindi siya ganun kadilim, hindi siya ganun ka, parang sun visor nga lang din ng helmet. Tignan natin dito sa bumpy road ng Laguna Lake Highway sa mas kilalang C6 road. At maraming salamat sa mga suporta ninyo habang ng mga video upload ko, at sa mga iilan o isa na nakakilala sa daan ng araw. Hindi pa naka-on yung ano ko kasi traffic, hindi naka-on yung aking camera, may umano sa ano ko, gilid ko. Sir, scooter rider ba kayo? Sabi ko, oo, si scooter rider ako. Nag-aalangan pa nga siya magtanong. Sabi ko, oh, sir, scooter rider. Napanood ko yung vlog ninyo. Ako, anong vlog yung napanood niya. Then peace bump kami, peace bump. And yun, nag-on ako ng camera pero medyo malayo na siya naka NMAX 2020 siya. At maraming salamat sa iyo, boss Jax. Yan, Jack or Jax, shout out. Going test pa rin yung gamit kong mount, extension arm and mount na CNC aluminum. Medyo cloudy siya. At for weather o being weather, nagamit ko at sa launcher nagamit ko is light rain. Hopefully hindi naman hanggang bukas sana. Makakompleto tayo ng pasok. So ngayon kasi mahirap bumiyahe ng naulan, lalo na pandemic pa at may mga bagong variant pa ng virus. Medyo mahirap magsapalaran. At medyo napahinto yung ating medyo updates kay round mid, pero meron pa ako mga ilang nakatenga pa doon na parts. Siguro yun na muna ilalagay ko habang hindi ko pa napapalitan ng bangka niya. Medyo nakapos sa budget or kinulang. Yun lang naman. Comment na lang kayo kung ano yung, kung ma-upload ko man to. Please comment down below the comment box kung anong tingin niyo. Okay ba? Naka-auto lahat, and ang laki nito, and naka ND filter 2.
1080, 60 frames per second. Slowly but surely, one at a time. Low progress better than no progress nga ang aking ginamit na motor sa channel ko. Tuloy-tuloy lang tayo mga kamoto friends. At siguro hanggang dito na lang muna. At mag-concentrate na ako sa biyahe. At maraming salamat sa taas, sa Lord, kay God, sa the good weather. Hopefully hindi umulan hanggang bukas. At stay safe, stay home, stay healthy and stay clean. Pray always na maging okay na lahat. At good vibes and chill lang mga kamoto friends. At don't forget to subscribe, like, share, and comment. Kung sakaling may katanungan kayo, suggestion, kaya nating sagutin yan at gawin hanggat kaya. Susubukan natin at magbaon ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw ng biyahe ng ating buhay. Ride and drive responsibly. Scooter rider here, signing up. Wow, look, and peace out. And see you on my next video upload.